Hello, so good morning po sa inyong lahat. Kung nagtataka kayo kung bakit nawala ako ng medyo matagal-tagal na panahon kasi meron lang akong inaasikaso. And then sumubay pa yung nagkasakit ako, nilagnat ako, binubuo ako within 4 days. Kaya medyo iba yung boses ko ngayon. At kaya meron akong face mask because para hindi ako makahawa sa aking ubo. Pero hindi naman siya COVID. So, ito na yon yung tinatanong nila sa akin na bakit daw nagbabawas tayo ng 1/2 dun sa back pattern pag gumagawa tayo ng pangbabae na pattern. Nagbabawas tayo ng 1/2 dun sa back at yun ay idinadagdag naman sa ating front. Bakit? Because of the bust tolerance. Nagkakaroon ng bust tolerance kasi may bust ang isang babae. Ang tolerance, ang ibig sabihin, we allow something. So, from that word, inaalaw natin na magkaroon ng room para dun sa bust, para maging balanse ang pagsuot ng damit sa isang babae. Hindi siya nahihila papuntang likod yung harap. So, nagkakaroon tayo ng ganun para maging balanse at maging tama yung side seam dito sa kanyang side. Okay? Yun ang explanation doon. At ipapakita ko sa inyo sa isang example in this video. At saka yung binabawas ko dito, tinatanong nila sa akin, doon sa front ng pattern ng pangbabae, nagbawas ako ng 3/4 dito sa kanyang shoulder seam. Nagbawas ako ng 3/4 at yung binawas ko na 3/4 na yon, idinagdag ko naman doon sa shoulder seam ng back pattern. So, meron din akong explanation doon para magkaroon ng drop. Okay, so ipapakita ko ngayon sa inyo yung example. Kasi meron akong tinanggap na isang nagpa-repair, pambabae siya. Binili niya sa labas. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yon ang babae. So, dito natin makikita yung kasagutan. Sa both side of the side seam, kung mapapansin niyo ang kanyang naka-overlap yung sa front. Okay? Nandito pa lang sa bandang likuran. So, ibig sabihin, meron siyang lamang na 1/2 of an inch yung front. Kasi, ika nga, meron tayong tinatawag na bust tolerance para sa mga pangbabae. Ang tolerance, ang ibig sabihin yan, we allow something. So, inaalaw natin na magkaroon ng room para sa kanyang bust. Kaya nagkaroon tayo ng ganitong sitwasyon sa mga pattern natin. So, ito naman, meron din tayo dito na trivia, kung mapapansin niyo yung shoulder seam niya dito pa lang. So naka-overlap din siya papunta sa harap. Bakit? Ito yung drop ng kanyang front. So meron ding nagtanong sa akin tungkol dun sa teacher's uniform. Yung front pattern ko, binawasan ko ng 3/4 dito sa top shoulder ng kanyang front. And then idinagdag ko yon dun sa back pattern ko dito sa shoulder ng kanyang back. Okay? Ganito. So, magkakaroon din tayo ng ganito pag ganun ang ginawa natin. Okay? Yan. So, at least na-explain ko na sa inyo kung bakit ganun ang nangyayari doon sa mga tutorials ko. Salamat. Kung bago ka pa lang sa aking channel, kailangan i-ano mo yan, subscribe mo na. At i-click yung bell notification, importante para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. Okay? Thank you so much.